would like to express that the opinions, views, comments, and suggestions of the host in this program are purely their own and do not reflect those of Pinoy Radio. Emanating from MCBN Broadcast Center, you're all Filipino Radio. PinoyRadio.com. PinoyRadio.com. Minagasa Broadcasting Network Incorporated. This is PinoyRadio.com. Love it. Caregivers, unite. Your show is here. ATC. Ito tayong mga caregivers. Caregivers na nasa ibang parte ng ating mundo o nasa Canada mismo. Sama ka na sa palatuntunang tutugon sa iyong mga hinaing. Sasagot sa mga isyong bumabagabag sa inyong damdamin. Pag-uusapan ang mga temang napapanahon at mga hamon sa buhay ng mga caregivers ng kasalukuyang panahon. ATC, kasama ang inyong ating Ate V para samahan, alalayan at tulungan kayo sa mga usaping labor o legal, immigration o reunification, services o settlement. Lahat ng yan sa ETC program nating mga caregivers. ETC, eto tayong mga caregivers with Ate V and friends. Kasama ang iba't ibang mga organisasyon na ating katuwang. Kaya't mga kabayan, kaibigan, narito na ang inyong ka-ETC, Vilma Ate V Pagaduan. Kinig na ngayon na. Ayan, nandito na naman po ang inyong lingkod, si Ate V, dito sa ETC. Eto tayong mga caregivers. Meron akong update kasi medyo secret nga ito, hindi dapat sabihin. Kasi meron daw announcement. Bakit ko sinabi? Patay ako. Abangan nyo na lang. Basta Monday daw mangyayari yon. It's either last Monday ng November or first Monday ng December. Magandang pamasko daw iyon. Ewan ko kung ano yun. Pero alam ko kung yata. Pero ngayong hapong ito, meron po tayong kasama. Siya ay aking special friend. Siyempre, ito yung mga kasama natin na nakikipaglaban para sa karapatan ng mga manggagawa. Pero siya batikan na. Kumbaga, marami ng experience, marami ng ipinaglaban, marami na siyang na-achieve. At isa sa mga achievement na talagang nakakatuwa yung Wana Tejada Law dahil isa siya sa mga advocates na talagang nakasama nila Coco Diaz, right? So, let's all welcome Miss Connie Suryo. Siya po ay Migrant Justice and Asia Pacific Partnership Coordinator sa Kairos Canadian Ecumenical Justice Initiatives dito sa may DuPont ang office niyo, right? Yes. Yeah, so let's welcome Miss Connie Suryo, my good friend. How are you? Maraming salamat, Vilma, at magandang hapon sa lahat ng mga tagapakinig ng Pinoy Radio at saka ng ETC, lalo na yung mga migrant workers. Ate V, masyado namang yung introduction mo sa akin. Aba, you deserve it kasi grabe naman ang mga effort mo. Di ba, galing ka lang ng PEI. Yeah. Pumunta ka rin ng Yellowknife. Pinost ko kaya yung mga lakad mo. Galing ka rin ng Bari. So, ano ba mga pinaggagawa mo sa mga... Unang-una, gusto kong banggitin muna yung Kairos, yung Canadian Ecumenical Justice Initiatives. Isa itong nagsama-samang mga simbahan dito sa Canada para mag-promote ng social justice dito sa Canada at saka sa iba pang bansa, iba pang kontinente ng buong mundo, Tapos isa sa mga priorities nito ay ang reconciliation with migrant workers. Ibig sabihin, tinitake on nito yung mga issues ng mga caregivers at saka ng mga foreign migrant workers here in Canada working as temporary workers, yung mga unjust situations at saka treatments na dinadanas nila. Okay, nabanggit mo yung unjust. Ano ba yung mga nakita mong common unjustifiable situation na sinasabi mo? Well, unang-una, kailangan nating tignan yung issue ng rights at saka ng justice doon sa merong malaking pagkakaiba yung pagtatrato sa mga local Canadian workers at saka etong mga temporary foreign workers,
nandyan yung mga benefits at saka services afforded to local workers are not accessible to migrant workers. Bakit ganon? Unang-una, mula nung siguro mga 10 years ago, tumaas ng tumaas o dumami ng dumami yung mga migrant workers na pumapasok dito with temporary status as opposed to coming here as permanent residents. Kasi mas mura. Well, exactly. Parang ginagamit. Naku, wag naman. So, kasi mas mura. Pero hindi ba dapat bago ka pumirma ng kontrata, as a migrant worker, bago ka pumirma ng kontrata, dapat alam mo yung pinipirmahan mo. Let's say, walang housing. Kung wala naman sa kontrata yung housing, hindi ba dapat tinanong niya, bakit walang housing? Saan ako titira? Magkano ang rate ko per hour? Is this the rate for provincial or federal sector? O yung mga tipong ganun. Ang problema nga, kasi kung titignan mo sa kontrata, napakaganda ng job offer, nakalagay sa kontrata at nasa regulation ito ng Temporary Foreign Workers Program na una, yung employer is responsible for providing yung transportation or air travel ng worker, tapos pagdating dito, may sapat at saka decent housing, tapos may mga benefits, yung mataas ang sahod. Kaya lang, pagdating dito ay hindi nai-enforce yung kontrata na yon. At hindi alam ng mga workers kung saan sila pupunta para mag-complain doon sa non-enforcement ng contract. Isang dahilan yon. Pangalawa, lahat ng mga migrant workers, halos lahat ng mga galing sa Pilipinas, for example, lahat sila ay dumadaan sa recruitment agencies. Which very they have to pay very high fees or exorbitant processing fees. fee. Yung processing fee, yung placement fee, yung mga ganon, to the point na bago pa man sila nakarating dito at mag-umpisa sa trabaho, ay heavily indebted na itong mga workers na to. So, pagdating nila, tapos iba yung sitwasyon nila doon sa nakalagay sa kontrata, hindi na sila kikibo kasi ang primary objective nila is to work and to earn money. To have money and then to pay yung debts nila at the same time to provide support sa kanilang mga pamilya. Kasi katulad nito, dito sa St. Mary, sa London, merong grupo dyan. Kasi lagi ako dyan, merong mga grupo dyan ng farmers. Pig farmers, mushroom, or sa Leamington. Yeah. Nung dinala namin yung program, nag-outreach kami, So sabi namin, may nakaprograma na hindi na po kami kasi okay na lang, ganun. So, kahit i-offer mo, ayaw din nila. It's because natatakot sila na baka daw i-deport sila. Is it true? Yeah. Siguro naman alam na ng karamihan na yung visa or work permit ng mga workers na ito ay tied to their employers. So, isang malaking hadlang para sa mga manggagawa na mag-complain. Kasi the moment they say anything na negative or hindi pabor doon sa kanilang employers, they could easily be terminated from their work and could be deported. Yung ganun. Kahit na you have a legal work permit to work as a temporary worker, kasi I know from my own experience sa isang kaibigan, na-terminate siya, but she still has a valid work permit. So, ang ginawa na lang niya is naghanap siya ng employer. Well, ganun nga yun. Kaya lang, in the past, and I don't know how it is now, para lumipat ka at maghanap ka ng panibagong employer, it takes a while. Kasi kailangan ng bagong lamiya. Kailangan ng bagong LMIA, tapos yung employer should be willing to pay the $1,000 for the LMIA. Tapos, hindi lang yun, yung processing mismo ng new work permit. Very tedious. Very tedious. Kasi kahit meron kang valid na work permit, that has to change based doon sa bago mong employer. Diba? So, yun yung mga constraints. Kaya, at isa pa, dahil nga dun sa napakalaki na ng utang na iniwanan nila kung saan man sila galing, hindi na lang talaga sila magrereklamo at magtatrabaho na lang ng
magtatrabaho. Hanggang sa matapos. Tapos ang isa pa sa mga common dahilan ng mga workers or rational nila, we came here to work. So it doesn't matter to them, for many of them, to work 12 to 16 hours a day. Yung long hours na Yung long tinatawag. hours na tinatawag. Tapos walang overtime. Walang overtime. Kumbaga parang Yeah. regular pay whether you exceed from 8 hours or... Yeah, in many cases, ganun. So ano ang ginagawa ng Ng Kairos. Kairos o ikaw para mag-outreach? Ano ang mga ibinibigay mong mga serbisyo? Well, we don't have yung direct services, kasi hindi kami funded ng CIC to do settlement or immigration or provide direct services. Ang ginagawa ko is to really reach out to the workers and tell them that there are support and services available to them. It may not be yung formal from settlement agencies, but there are local community organizations that are willing to provide support. Isa yun. Tapos pangalawa, karamihan ng mga manggagawa ay nasa mga remote and isolated areas. Maliban ito doon sa caregivers na usually they're in the city. Ang unang-unang place where they want to go to is the church. Para, yung spiritual expression nila, mag-worship, but at the same time, lalo na sa ating mga Pilipino, yung basta naka-attach tayo sa simbahan. So, since Kairos is composed of 10 churches and faith-based development agencies, kinakausap ko yung mga churches na ipakilala itong mga migrant workers sa area nila so that they could welcome them. They would know who these workers are at ano ang kailangan nila. In the same way that the workers would also feel part of the community, yung ma-break ba yung isolation. So, gaano ka-effective itong ginagawa ninyo? Very effective in a sense that, there's common understanding being built and relationships are being, at saka yung networking din. Kasi, sa isang komunidad na bihira sila makakita ng ibang kulay, yung ibang kulay, for example, they know they're there, but they're very invisible. Kasi hindi nila alam kung sino tong mga to at ano yung ginagawa nila. Tsaka takot din sila minsan nag-iingat din sila minsan. Yeah, kung hindi nila alam kung paano i-approach. Tapos meron ding feeling of antagonism doon kasi sa ibang lugar na mataas ang unemployment rate, yung mga halimbawa, mga kalalakihan, they have to go out of the province to be able to find work. And here comes itong mga temporary workers. So, merong ganung feeling na parang inaagaw yung trabaho ng Which mga is, local hindi workers. naman talaga dahil yung mga local ayaw yung trabaho. Exactly. Ayaw nila. Isang malaking example dyan yung work na ginagawa namin sa PEI. 2 years ago, hindi ko alam na marami palang mga Pilipinong nagtatrabaho sa mga fish plants. Yeah. Yun. Tapos, when I found out, 80% ng mga nagtatrabaho sa fish plants are Filipina women. Pilipina? Yeah. Nagbibingwit ng... Hindi sila nagbibingwit. Ang ginagawa nila, Ibang fish ang binibingwit. ang ginagawa nila, yung catch of the day, bawa, lobsters, shrimp, Sila yung scallops. Sila yung segregate nagpo-process nun. Tapos, talaga yan, long hours at saka very tedious. At, So, paano pag winter? wala silang, ito yung seasonal work ito. So, Seasonal work. the plants are only open pag fishing season na, so, pag walang catch, sarado yung season, nasa bahay lang itong mga workers nag-aantay. The whole season? Yeah. And who's providing, who's paying for the rent? Yung mga food nila, sino nagpo-provide? Sila rin? Sila rin. So, kawawa naman. So, based sa experience mo, kasi temporary work, especially yung mga ganyang seasonal, so 6 months or meron, 6 months wala. So, sa experience mo, meron ba sa mga temporary foreign workers sa ganitong industriya na nakakapag-stay as a permanent resident? Very, very minimal. Yung ibig sabihin siguro mga 10% out of the 100% nakakapag-stay sila to become permanent residents. Halimbawa, sa Maritimes area, region, ang only pathway nila is yung provincial nominee program. So, yun. Tapos pangalawa, dahil seasonal ang work nila,
merong kasama yun sa legislation na only those who are able to complete a 1 year, yung Canadian experience, can 1 year. apply for permanent residency. Dahil seasonal nga sila, so hindi sila nakakwalify. Ito ba yung mga ganitong bagay, bago sila dumating, ini-explain bang mabuti? Kasi marami tayong nare-receive, with SL also, di ba? Marami tayong nare-receive na mga complaints na basta na lang sila ni-recruit, nagbayad, pirma, lipad. Walang malinaw na explanation kung ano ba yung proseso ng ano ba yung temporary foreign worker, ano ba yung mga karapatan mo, hanggang kailan ka ba magiging temporary foreign worker, may karapatan ka ba maging permanent resident individual in Canada. So, sa experience ninyo, marami bang ganitong issue na complain na hindi namin alam yan kasi hindi naman in-explain Yeah. So, karamihan ganun yung sitwasyon. Kasi nga, una, yung mga galing direkta sa Pilipinas, talagang kailangan lang nilang lumabas because of the economic situation sa Pilipinas, ano? Tapos yung galing din sa iba't ibang bansa, halimbawa, karamihan galing ng Hong Kong, Taiwan, or Middle East, hindi sa kanila nai-explain masyado yung yung kalagayan, yung sitwasyon dito sa Canada. Tapos ang laging sinasabi sa kanila, you could easily become permanent resident. Kasi yun ang pang-catch sa mga aplikante dahil yun lang naman ang natin, makapagtrabaho at later on maging permanent tayo dun sa Canada. Kasi pag sinabi mong, temporary foreign worker ka 6 months, pagkatapos mo 6 months, uwi ka, syempre hindi magbabayad yun ng 100,000 di ba? Yeah. So mahihirapan sila kumbaga parang ang mga agency din may fault. Yeah. Well, isa yan sa mga kinakampanya natin ngayon, yung i-regulate itong mga recruitment agencies, placement agencies, and even immigration consultants. Hintayin natin kasi mukhang may maganda. Ewan ko, hindi ko alam, parang may announcement. Naku, mukhang may alam. Tawali. Tinext nga ako Bakit daw ako nag-rally? Ay, nako. Ngayon, ano-ano na mga achievements ng Kairos? Well, yung isang halimbawa, I was just in Yellowknife nung mid ng September, Dapat nga kasama ako dun. Yeah. First time nilang marinig itong programa. Although marami ng mga nandoon nagwo-work under the program, pero sa mga ordinaryong Canadians, they don't know very much about the program, and they don't know yung mga flaws at saka yung mga injustices, within the program, yung ganun. Of course, malaking part dyan yung employer din, yung how they treat their workers and how they abuse or exploit their workers, Pero marami din namang mga employers who are trying to do the best they can given the situation. So isa yon, yung i-educate mo at i-raise yung awareness ng local communities doon sa ng programa, and hoping na they would support the changes that we want to happen. So isang tingin ko malaking achievement yun. Just recently, I was in Fredericton and we organized this interfaith conversation on migrant workers, and specifically targeting yung mga faith or churches doon sa area na yun. Again, to inform them of the presence of migrant workers in their communities, and also to provide them some tips kung paano ito i-approach. Kasi yung iba, aware sila, gusto nilang tumulong, but they don't know how to approach them, diba? Tapos, ang isang malaking gain na nakikita ko ay yung mga workers are starting to really get educated and starting to really feel the support and Tsaka yung involvement nila na nakikita mo na. Yung availability ng mga taong pwede nilang puntahan at kausapin. Dito sa conversation na to, isang malaking dito yung merong group of Mexican workers who came all the way from Murray Harbor sa consultation from PEI. Tapos ang sabi nila, this is the first time in 4 years that they were able to get out of their work environment. Why? And meet other people. Hindi sila allowed lumabas o? Well, hindi sila allowed lumabas. Kasi
sad-sad yung trabaho, no? Tapos hindi nila alam kung saan pupunta. Tapos of course merong language Barrier. yung gano'n. But for them to see na meron palang mga concern sa kalagayan namin. Malaking ano yun. Yeah, malaking bagay yun. So, nabanggit mo yung Mexican. So, ibig sabihin tong mga migrant workers ito, hindi ito exclusive sa Filipino community, kundi sa lahat ng migranting workers na pumupunta sa Canada. Yes. And alam mo, V, ang lakas-lakas ng ng advocacy at saka ng solidarity within the Filipino community. Although of course, andyan din yung mga ay naku, wala silang pakialam, yung mga ganun. Pag may problema, tsaka na lang naalala. Yeah, di ba? Yung ganyan. Pero hindi natin nakikita o hindi rin nabibigyan ng boses yung iba pang mga migranting manggagawa na nandito sa Canada. Particularly those who are not fluent sa English. Nandiyan yung mga Chinese workers, Mexican workers, or Latin American workers. So, yung mga ganyan, pagka meron kayong outreach program at meron kakaibang kasi ang Pilipino madaling makaintindi, kahit pabarok-barok, at least nakaka-catch up sila. Meron kayong sariling yung interpreter na dala para at least magkaintindihan? Yeah. Bago ako mag-organize ng event or outreach, inaano ko muna yung na-investigate muna ako dun sa lugar, tapos nagmamapping ako kung ano yung mga services available, sino-sino yung mga tao, may language issue ba tayo, sino yung pwedeng makatulong. Kung gaano kalaki ang migrant workers sa mga Filipino, yung mga sa Filipino, Korean, or whatever, no? Yeah. So, para malaman mo kung gaano karami yung team ba? Isang team ba ang dala mo? Hindi, ako lang mag-isa. Ikaw lang mag-isa. Dapat nga kasama ako. Hindi mo naman sinabi. Walang budget. Next time. Pero hindi next year, di ba? Napag-usapan na natin. So, mamaya, babalik tayo kasi marami pa tayong pag-uusapan. Pag-uusapan pa natin yung advocacy ginagawa mo. 20 years ka ng... Ay, sorry, nabanggit ko. No, it's okay. 20 years na po siyang nakikipaglaban sa karapatan ng mga migrante at sa dami ng kanyang achievements. Kung kayo po ay nakakaranas ng mga overtime pay, isa siya dun sa mga nag-advocate na magkaroon ng overtime pay, ang mga migrant workers, mga caregivers, na wala ang second medical, siya ay isa rin po doon. So, magbabalik po ang ETC kasama si Connie Suryo ng Kairos sa pagbabalik po ng ETC. Kinig na! This is your Caregivers Hour on PinoyRadio.com. ETC. Ito tayong mga caregivers. ETC. Tutok na. The Journey's immortal hits comes alive. In the celebration of Canada's 150th birthday, the Philippines' international rock icon will invade North America with an album tour. Arnel Pineda, live in Toronto, Friday, December 1st, 2017 at 7 p.m. at the International Center, Hall 1 in Mississauga. For tickets and sponsorship, call Danny Orbilio of Money Matters at Ibapa. Call 647-522-9693. Arnel Pineda, live in Toronto, is presented to you by WFG World Financial Group, now celebrating its 20th year anniversary. Maxis of Manila, Toronto, Casa Manila. Media partnered by MCBN Media Group, CrosswaveRadio.com, MCBN.TV, and PinoyRadio.com. Kabayan, may magandang balita. Free attic insulation mula sa Canada Home Insulation. Ang Ontario Home Conservation Program ay narito para magbigay ng rebate sa mga homeowners na kailangang mag-upgrade ng kanilang attic insulation. For inquiries, tawag lang sa 1-888-228-8992. Join our program with Canada Home Insulation and see if you can qualify to receive a free attic insulation upgrade. Again, that's 1-888-228-8992. Tawag na!
Mga kababayan, namimiss niyo na ba ang mga pagkain iyong kinalakan? At ang mga Pinoy street foods na iyong binabalik-balikan? Tulad ng isaw, tenga, magwheels, Adidas, Betamax, kwek-kwek at kung ano-ano pa. Sounds familiar? Huwag nang malumbay. Dahil sa Eskinita, masarap tumambay. Eskinita Foods. Tastes like home. Kaya tara na sa 180 Steeles Avenue West sa Vaughan, Ontario. May katanungan ka? Tawag na 905-886-2402. 9 Ingaman o food to go? Swak ka dito. 905-886-2402. O paano? Hintayin ka namin at ang iyong mga mahal sa buhay. Tamang gimmick lang, isama lang iyong mga kaibigan. Banyaga man o kabayan. Kita-kita tayo sa Eskinita Foods. Tastes like home. Sasakyan ba ikaw mo? Toronto Auto Group ang puntahan mo. 2380 Lawrence Avenue East, Scarborough, Ontario. Makakaasa ka at walang duda. Sa Toronto Auto Group, everyone gets approved. 99% guaranteed. When you talk of car loans, tag it. Madali ang usapan. With branches in Oshawa, Trenton, Belleville, Thunder Bay, and Sudbury. Visit their website, torontooutogroup.ca. Because when you know it's time and the moment is right, simply tag it. We are just 10 digits away. Call Maria Cruz Fernandez, 416-939-5610. Licenciado, Filipino at handang maglingkod sa'yo. Toronto Auto Group, your used car superstore. Magandang balita, mga kababayan. Young and Steeles Pharmacy is now open to serve you. Opo, ang Butika Young at Steeles ay narito na para maglingkod sa inyo. Matatagpuan kami sa plaza, katabi ng St. Paschal Church, just across the Center Point Mall. Kami ang inyong community pharmacy. Narito, hindi lang sa puso ng Thornhill, Ontario, kundi sa puso ng bawat Pilipino. Young and Steeles Pharmacy with patient-centered services, free medical review, free delivery of prescription, free one-on-one consultation. San ka pa? Ang Butika ng Bayan, Young and Steeles Pharmacy. Bukas na! Tawag na! 905-771-0188. Ang inyong linggo ng hapon at gabi ay mag-iiba. Narito ang Pinoy Radio Supercharged Weekend Schedule. Alas 12 ng tanghali hanggang 1:00. Property Talks with Giselle Mirasol. Alternately airing ang Sunday Talk with Randy and Tony. 1:00, Pinoy Radio Center Stage with Ryan Pepper. Alas 2:00, ETC. Ito tayo mga caregivers with Ate V, Vilma Pagaduan. Alas 3:00, Money Matters at iba pa with Danny Orbilio at Agnes Miranda. At pag alas 5, Kuya Kuis with Joey A. Paul and friends. Alas 7, Cheers with Elaine. Alas 8 hanggang alas 8:30, OPM Waves with Teresa and Montoralba. Alas 8:30 hanggang alas 9, Mga Alon ng Ating Buhay with Kuya Nestor. At pagsapit ng alas 9 ng gabi, walang humpay na tugtugan. Airing the best of OPM. Magdamagan. Ito ang Sunday Halo-Halo Special. Dito lamang sa PinoyRadio.com. Pinoy Radio, a division of Bida Casa Broadcasting Network Incorporated. Kinig na! This is your Caregivers Hour on PinoyRadio.com. ETC. Ito tayong mga caregivers. ETC. Tutok na! Ayan, nagbabalik po si Ate V kasama si Miss Connie, ang aking kaibigan, sa pakikipagbaka. Okay, Connie, kasi di ba sa Fredericton nabanggit mo pumunta ka doon. So yung mga seasonal, syempre seasonal hindi nakabuo ng 1 year. So hindi sila makaka-avail nung sinasabi o apply ng Canadian experience kasi at least 1 year yun no? So may maganda bang balita tungkol dito sa pagdalaw mo doon sa Fredericton? Ang isang magandang balita dyan, yung mga employers mismo are going out of their way para suportahan itong mga manggagawa nila so that they could work full time or for 1 year and be able to apply for permanent residency Under Canadian experience. Under Canadian experience. So ang ginagawa nila, halimbawa yung sa Shediac, at saka sa sa O'Leary's, sa PEI, Prince Edward Island, meron silang batch ng workers na kung saan ay i-stagger nila yung salary nito so that they're paid for 12
months of Months. the year instead of just 6 being months. paid ng usually 7 to 8 months. Mhm. Kasi ang season would start ng April hanggang October. Yung ganun. So ang ginagawa nila kapag may mga overtime work, yung overtime hours nila ay hindi yun binabayad lahat. Ino-offset as a regular Yeah. hour para mabuo yung 1 year. Yeah. Maganda yung ginagawa ng employer. Pero hindi lahat ng employer ginagawa ito. Hindi lahat ng employer Mhm. ginagawa ito. So- Kaya nga, isa sa mga gustong gawin ng Kairos ngayon ay to open yung dialogue Sa mga between employers. workers and the employers. Mhm. Yung workers and employers for the employers to precisely to know yung aspirations ng mga workers. Mhm. Kasi totoo naman, etong mga workers na to are so dedicated sa kanilang trabaho. Anytime they call them, they're there to work. Yung ganun. Isang malaking halimbawa pa dyan, yung just very recently, yung sa isang article ng Toronto Star, yung mga mushroom employers Yeah, dito yung sa article na lumabas, sinulat ni Nicholas Kiong, na mushroom employers are supporting yung advocacy natin for permanent residency to temporary foreign workers. Isa yon. So meron ng mga ganitong moves na we really want to consolidate itong gains na to. And hopefully karamihan, hindi man lahat ng employers, would support us in this call for permanent residency. Naalala ko tuloy si Coco Diaz. Si Coco Diaz ay isa sa mga Batikan. Pioneers at saka foundation nitong advocacy for permanent residency. At siya din yung how do you say this? Palaganap. Nagpalaganap nitong call na good enough to work, Good enough to stay. Yeah. Yan yung mga niya, no? Yeah. So yun. So, dito sa mga mushroom worker, meron recently, di ba, sinulat si Nicholas Kiong na yung isang mushroom worker, siya yung nakinabang dun sa 4 in, 4 out. Which is, kayo rin ang nakipaglaban na maalis yun, di ba? Yeah. Isa yan sa mga achievements ng grupo ni Connie. Well, Ate V, lahat tayo, no? Yung Migrante Canada is part of that, yung strong advocacy, yung grupo mo, tapos yung iba't iba pang mga community organizations, and even the trade unions, yung pag-oppose doon sa 4-year in, 4-year out rule. Kung alam po natin, nung nakaraan, bago mag-December 15 or end of December 1916, ang patakaran po ay kapag ang temporary worker ay dapat lang na magstay dito sa Canada ng 4 years, tapos after 4 years, kailangan siyang lumabas at kailangan siyang mag-antay ng another 4 years to be able to come back. Yung gano'n. So, Which is ngayon very po, painful. wala na ho yan, na na natin yan, na-eliminate na natin yan. Dala ng napaka-strong advocacy, both, from the local organizations, but yung mga employers din ay naglabi, to take that out. Kasi, it's expensive for them nag-spend sila ng time and resources to train the workers, and now nagagap na nila yung trabaho, paaalin na sila, and there's another set of workers coming in. So wala na po yan. Ngayon, ang isa sa mga malalakas na advocacy or calls na ginagawa natin ngayon ay una, bigyan ng permanent residency itong mga workers na dumarating. Kailangan bumalik tayo dun sa dating practice na we use immigration as part of Canada's nation building. That we should not be filling in labor market demands by temporary workers, kundi permanent residents. Yung ganun. Yung isa pang kung hindi natin kaagad makuha itong call na to, we want yung work permits not tied to their employer. So we're calling for an open work permit. Upon arrival. Yeah. Yan talaga ang calling ngayon ng mga grupo, sa tingin mo, ano ang chances ng kasi ilan na yung Minister ng Immigration na pinagtanungan tungkol sa permanent residency upon arrival. Lahat sila, ang sagot no. Kasi baliwala na yung term na temporary foreign workers. Yeah. Ang problema kasi niyan, Ate V, unang-una, yung temporary foreign worker program should only be used to fill in
temporary jobs. Pero kung titignan natin itong mga trabaho na fini-fill upan nitong ng mga temporary workers natin, ay hindi siya temporary jobs. Permanent jobs na jobs. ayaw ng mga local. Exactly. At saka, permanent jobs na kung saan ayaw din ng mga employers na mag-invest doon na mag-provide ng benefits at saka services sa mga workers nila. And at the same time, and similar to the Canadian government, di ba? Kasi pag permanent resident ka, meron ka kaagad na access sa Lahat ng services. Yeah, yeah. So meron tayong isang segregated class ng people dito sa Canada who are forfeited, deprived of those services and benefits. Because temporary nga sila. Yeah. Tapos ang isa pang argument, in fact, we have an employer who came to our workshop dito sa Barrie nung third week ng October. Tapos parang sa kanya, ang hirap niyang ma-picture sa kanyang mind niya, sa isip niya, na permanent residents itong magtatrabaho sa farm. Kasi parang sa kanya, napaka-convenient na beholden yung mga workers sa kanya that they cannot leave him kasi hawak niya yung permits at saka visas ng mga to. So, sabi niya, pag permanent residents na yan, then I cannot rely on them anymore because it's easy for them to leave work or to find other work if they're not happy with working with me. And so we said, well, you should make them happy by That's treating the them. catch. Make them happy, give everything. Yeah. Okay. Dito sa meron akong email merong hearing that will take place on November 21st or 23rd or 28th by the Standing Committee on Citizenship and Immigration tungkol sa Section 38, which allows the denial of permanent residence to people living with disabilities for causing excessive demand on healthcare system. So, andito lahat yung mga disability right activists and members ng mga caregivers sa buong Canada magsasama-sama. So, what do you think of this? Pupunta ba tayo? Well, sure. Yeah, kasi gusto kong balikan yung kasi that is very important. Nung kinampanya namin si Juana Tejada, the late Juana Tejada, that's precisely yung section na ginamit ng Citizenship and Immigration Canada to deny her of her permanent residency. Dahil nagkaroon siya ng cancer at that time. Yeah, tapos magiging excessive daw yung demand sa healthcare, yung ganyan. Pero we argued. At by the way, marami tayong mga caregivers at saka mga workers who are in the similar situation. Yeah, right now. Right now. So, ang argument dyan is these workers were admitted here in Canada because of their health, yung their very good health. So that's why they were able to come. So, it's logical na yung I-deny mo siya ng permanent residency dahil nagkasakit. well, yung illness ay dito nangyari sa Canada. Yeah, dito whether nabuo. it's stress from work or Stress sa employer. stress sa employer or Stress sa backlog. sa backlog or exposure sa mga Chemicals dahil diba? laging nasa So, sa madaling salita, successful tayo doon sa laban natin kay Kay- Juana Tejada. She was able to get her permanent residency. Ang alam ko, marami pang mga workers na nasa ganyang Ganitong sitwasyon. sitwasyon. At marami ding mga workers na naka-apply na ng kanilang permanent residency application but are being denied kasi meron silang kamag-anak or anak na merong disability. Ngayon, kailangan nating i-qualify. Ano ba itong disability? Kasi napaka-simpleng sabihin ng Immigration officer. to say, oh, she's denied kasi may kapansanan yung anak niya. Excessive demand. Kahit napaka-slight yung yung kapansanan ay nilalamp doon sa Excessive parang demand yeah, kasi na sinasabi yeah. nila. And that is very unhuman. You know, especially mga anak na for a long time ay hiwalay sila sa kanilang mga nanay kasi yung mga nanay ay nagtatrabaho dito looking after and caring for other people's children, tapos i-deny mo sila ng chance to be reunited with their kids. That is really unjust. Ang hindi ko maano is kasi yung mga under the family class. Kasi ang caregiver is under economy class. So sa family,
class, kapag ikaw ay ang independent mo, may disability, pwede kang maabsuelto as yung grounds as excessive demand on health or social services. Tama? Yes. Pero hindi sa economic class. Well, isang na naman niya ng flaw or unjust dito sa immigration system natin. Kasi I would say Parang arbitrary. Yung pag ganong separation na pag economic class ka, meron kang mga ganitong limitations or barrier, pero pag nasa family class ka, okay lang. As long as you meet yung nga daw. Yeah. So parang kawawa yung mga migranteng napakinabangan na, pero hindi mabigyan ng karapatang para sa kanya. Well, alam mo ang usually yung analogy ko diyan yung tayong mga migrante, lalo na itong mga nasa temporary foreign workers program, we're really not being treated or looked at as a human being na may inherent human rights. Mas ang tingin pa sa atin ay commodities. Na if they're valuable to us, they're okay. Pero kapag the moment na nagkasakit siya, we send them back home. Para bang bumili ka ng isang appliance or sa isang store. Nagamit mo ng isang buwan, ay nasira, bili. Itapon mo or isoli mo at kumuha ka ng bago, di ba? So, kailangang mabago yung ganung mentalidad within the temporary foreign workers program, that we should make the program more human, more humane, at saka hindi natin dapat i-strip ng human rights yung nasa program samantalang yung iba are enjoying this same rights. Okay, sa backlog tayo. Okay. Anong nakita mo naman sa Facebook ko, ang daming na PPR after nung rally. So, just recently, naka-receive nga ako ng text. Bakit daw ako nag-rally? So, sabi ko, first, community pressure. Siyempre, nasa kailangan ng media. Pangalawa is, kailangan napapanahon na. Kasi napakatagal na, may 10 years pa ako and 9 years. At least ngayon, unti-unti, talaga nakikita ko, nakuha yung atensyon eh. So, ano masasabi mo sa mga backlog ngayon na naghihintay pa rin? Alam mo, kung titignan natin ng TV, we've been going to all these town hall meetings with immigration ministers, with members of parliament, at nilalapit natin sa kanila itong issue ng backlog. Sinasamahan natin yung mga caregivers na ilang taon nang nag-aantay ng kanilang PR, diba? At wala namang nangyayari. So, when we decided to went to the streets at sabihin na ganito ang kalagayan, ngayon nagmo-move paunti-unti, diba? Ang masasabi ko lang, siguro kailangan pa natin ng mas malaking rally. Malaki pa. Mas malaki pa. At baka sa Ottawa, dapat sa Ottawa na natin gawin. Correct. Kasi, just let me know. diba, priority dapat itong mga caregivers na natapos na yung kanilang requirements to become permanent residents. At nagbayad sila ng yung federal tax, nag-contribute sila sa CPP, nagbayad sila ng PI. Napakinabangan talaga sila. Recognize yung contribution nila doon sa economic ng yung economy ng Canada. So why are they being made to wait for a long time? At marami nga sa kanila talagang naka-receive din talaga ng denial. Tapos andun yung iba't ibang all issues. Nandun. Nandyan yung nagkakaroon na sila ng emotional impact, yung financial impact. Tapos yung mga mga anak nila sa Pilipinas ay nawawalan na ng tiwala at yun na sa kanila. Yes, yung isang anak kachat yung isang anak, nandun kami, no? Ayaw na daw niyang pumunta kasi sinungaling ka, mama. Taon-taon mo na lang sinasabi, dyan na kami next year. Ilang next year ka na. Nakakaawa yung ina. Nakakaawa yung ina. Tapos nakakaawa din yung mga bata kasi they're growing up without their mom, diba? Meron pang isa. Hindi lang isa, marami sila. Ang dami ng PhD yung anak. Ayaw tumigil sa pag-aaral dahil pag once na tumigil siya, di na siya dependent. Piruin mo yun, hanggang sa nag-decide na yung bata, sabi niya, ma, I want to be a doctor na, gamitin ko na yung pagka-doktor ko. Bahala ka na dyan. Ang
Sakit, di ba? Well, masakit and I mean emotionally. Pero can you just imagine ilang jobs ang ginagawa nung nanay para lang mapondohan yung anak niya to stay in school Which is sa hindi Pilipinas. nakikita ng gobyerno, ng immigration. Yeah. So, etong December 3, pupunta ba tayo? Sabi, lagi na lang kitang tinatanong sa CCR, kasi merong twice a year to. Yeah. Summer and fall. Merong consultation fall. December 3 na gaganapin dito sa Niagara Falls, sa Niagara region. Ano ba ang importansya nitong pagpunta sa mga ganito? Lalo na yung mga kasi ang hirap mag-invite sa mga caregiver o migrant workers to participate dito sa ganitong consultation, lalo na ngayong December 3. Yeah. Ang CCR, ito yung Canadian Council on Refugees, Tapos within that, meron tayong parang working group on migrant workers or committee on migrant workers. Ang kahalagan po ng CCR, isa tong Canadian National Organization or network of all settlement agencies. Buong Canada po Buong yan. Canada ito. Settlement agencies, yung advocates, Andiyan din lawyers, yung mga lawyers, consultants, mga immigration consultants. yung mga ganon. May umattend din ng mga MPs, mga politiko. Yeah. Mga union. 2 years ago or a year ago, nung si Minister McCallum pa, sa Saskatoon, he came, yung ganun. So, importante na nandun tayo at patuloy nating nire-raise itong mga issues na to, itong mga justice issues na to sa consultation, sa conference. Tapos pangalawa, mag-start ito ng November 30 to December 3rd. Pero sa December 3rd, ito yung Migrant Justice Forum. Ngayon, anong kahalagahan sa mga workers na pumunta? Mahalaga na makita kayo na nandun kayo at kasi yung mga advocacy at saka yung mga calls na to ay para sa inyo. Ginagawa namin ito in your absence. Pero kung kaya din naman at may time na pumunta, mas maganda na nandun kayo. Kasi issues nyo to diba? Yan ang number one problema. Kasi ang hirap mag-invite na sila mismo yung nagsasalita. Alam mo bakit? Takot sila dahil ayoko makita, baka sabihin ng immigration, makuna ng picture yung mukha ko, yung papel ko iset aside, hindi na ako makakapagtrabaho ng maayos sa Canada. Pero alam mo, kung wala naman tayong krimen na ginawa, bakit tayo matatakot? Diba? Kaya nga before nung rally, pinost ko sa Facebook yung charter. Exactly. We have the right. Exactly. Kasi we have to make everyone accountable for their actions, diba? Kung nakikita natin na ang Canadian government is not doing its best doon sa pag-honor nung mga sinasabi nila, then we have to make them accountable. Kung ang mga employers are not honoring yung contracts na sinainan nila, then we have to make them accountable. Ngayon, etong mga recruitment agencies at saka placement agencies, wala silang accountability kasi they're not regulated. So that's the other advocacy that we're doing. Talaga. I-regulate ng Canadian government ang activities at saka nitong mga recruitment agencies so that we can sue them to court, we can bring them to court. Sinasabi ng Canada, any worker who want to come to Canada should not pay or should not go through recruitment agencies. Hindi po nangyayari yan. Sa caregiver lang, ang dapat na may sagot ng Lamia processing fee at ng airfare, insurance, dapat lahat yan sa employer. Pero may alam ako dyan. ang pinasasagot, ganito, pinasasagot, gusto mo makarating ng Canada, may employer ako pero ikaw lahat ang magbabayad. Syempre naman, kawawa naman. Gustong-gusto makarating ng Canada. Sige po, magkano po, ako nang bahala. Ibebenta ko na lang po yung lupain ko. Yeah, merong... Bawal po yun. Yeah, pero alam mo, Ate V, ang nangyayari, itong mga recruitment agencies are also asking the employers the same thing. So they're double dipping, 'di ba? Humihingi sila sa worker, at the same time humihingi din sila sa employers. So that has to change. Well, yeah. Okay, now ano pa ang pwede natin gawin? Alam mo, recognize natin na karamihan sa mga workers ay hindi nagsasalita kasi takot. So, isa sa mga dapat natin gawin is to assure them na safe sila. So, i-provide natin yung safe environment for them to be able to speak out. Tsaka yung trust kasi mahirap din yun sa mga workers. Tapos pangalawa, we should not let
we should continue yung advocacy natin. Kasi we've seen already in the past and even now na gumagalaw yung mga gusto nating mangyari kapag may unity among the workers, may unity among community organizations, churches to push for these changes. Okay, nabanggit mo yung changes. Ako ayoko talaga sabihin kasi bawal nga, pero sige na nga. Kung magkakaroon ng announcement anytime soon, on a Monday daw, Monday morning, di ko alam kung kailan, ano ang ini-expect mong announcement sa caregiver program? Sa tingin mo, ano yung magandang gusto nating marinig? Wow. Kasi wala na yung 4 in, 4 out. Ako kasi ang gusto ko, maraming restrictions sa bagong pathway eh. Yung language efficiency, proficiency, yung educational attainment, kasi dati, kahit 2 years college ka lang sa Philippines, you can qualify. Basta mabuo mo yung 2 years para makapag-apply ka ng permanent residency. Ngayon, kasi kailangan mo talaga ng postgraduate certificate. So, mahirap. So, ako gusto ko marinig na tanggalin yung mga restrictions, ibalik yung dating LCP, pero 50-50 ako dun. Ikaw kaya, anong ini-expect mo? Magandang result, magandang announcement. Alam mo, ang magandang announcement na gusto kong marinig ay tanggalin itong, yung ibig sabihin, papasukin lahat ng mga workers na kailangan ng Canada as permanent residents. I-permanent resident lang yung mga nandito na at i-permanent resident those who are coming in, di ba? So, sa akin, napakamagandang announcement yan, so that there's no difference dun sa status. Mahirap mag-asam kung ano ang magandang. Masasaktan no? Pag hindi na kamtan. And I'm also a little bit I don't know, pessimistic doon sa direction ng dahil karamihan ng mga changes na ginawa sa program is not these are not really for the caregivers. Para sa gobyerno. Yeah, okay, para sa sa employers. Ako gusto ko unang-una yung lahat ng backlog ma-PR. Yeah. 20,000 yan. Palagay natin 15,000. Di ba? Gusto ko yan ma-PR. Pangalawa, kasi wala na yung 4 in 4 out, yung cap. Di ba? Ayoko na yung cap na yan. Alisin na. Ito yung yung 5,750. Yung 2,750 sa caregiving at saka yung 2,000 saka sa elderly. Yeah. Yan ang gusto ko matanggal, yung cap. Isa pa, yung $1,000 LAMIA fee na talagang hirap ang employer, wag naman 1,000. Yung affordable ba? Kasi hindi naman lahat ng employer afford yung 1,000. At saka, pag hindi nag-workout yung relationship, wala nang LAMIA, di mag-hire na naman siya another 1,000. Ang sakit sa bulsa. Yan ang gusto kong ma-achieve, no? Doon sa sana. Tsaka yung mga restrictions nga doon sa new pathways, yung okay lang yung language proficiency kasi kayang-kaya ng Pilipino yan eh. Pero yung educational attainment, mahal yung mag-secondary sila kasi yung international postgraduate. At saka yung kanilang work permit open work permit para hindi na masyado. Meron akong feeling, alam mo Ate V, natatanggalin nila yung LMIA. Yung fee. Yung ganyan. Kasi narinig ko at nakita ko rin na kahit yung mga employers are lobbying na tanggalin ito. Actually, nagkaroon sila ng consultation with minister, yung mga employers at saka yung mga agencies. Yung malalaking agencies, nagkaroon sila. So, pakiramdam ko ito eh. Ako rin pakiramdam ko yung cap. Ewan ko lang at saka yung mga restrictions na Kasi alam mo, hanggang sa ngayon, hindi nila masagot kung ano ang mangyayari doon sa mga caregivers na hindi, those who did not make it to the cap, di ba? Kasi kung halimbawa may pumasok na 9,000 caregivers, tapos ang lang is 7,500. Yeah, so ano mangyayari doon sa hindi
Yun ang kailangan malinaw. So yan napanood nyo, baka yan ay isa sa mga announcement. Tignan natin. Isang Monday morning daw yan, ipapalabas. Tapos Ate V, mag-follow up kaagad tayo kung hindi paborable sa mga manggagawa itong announcements. Let's work together para natin, i-work out natin. So, yan po ang ating ETC sa hapong ito. Kung kailangan nyo po ang tulong ng Kairos under sa Migrant Justice and Asia Pacific Partnership Coordinator po si Miss Connie at siya ay makokontak sa 416-463-5312 extension 240 or cell number 416-732-1797. Kung kayo po ay nasa labas ng Toronto, sa PEI, Fredericton, Yellowknife, Barrie at kung saan-saan pa po, siya po ay laging pinapadala ng Kairos para po mag-outreach sa mga migrant workers. Para kung kayo ay may problema, kontakin nyo po siya or kontakin nyo kami sa ETC sa Facebook po namin. At yan po ang ating hapong ETC dito sa PinoyRadio.com. Maraming salamat po. Bye! The Journey's immortal hits comes alive. In the celebration of Canada's 150th birthday, the Philippines' international rock icon will invade North America with an album tour. Arnel Pineda, live in Toronto, Friday, December 1st, 2017 at 7 p.m. at the International Center, Hall 1 in Mississauga. For tickets and sponsorship, call Danny Orbilio of Money Matters at Ibapa. Call 647-522-9693. Arnel Pineda, live in Toronto, is presented to you by WFG World